Mapagpalang araw sa iyo, Sir Seth, at sa inyo mga kagiliw. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Ryan. At ang karanasan na ibabahagi ko ay ang karanasan ng aking lolo Julius at ng kanyang pamilya. Para maging malinaw ang pagsasalaysay ng istorya, hayaan niyo na ibahagi ko ito sa inyo sa katauhan ng aking lolo. Ako si Julius. 19 na taong gulang ako nang maranasan ko ang pangyayaring hindi ko iniisip na mangyayari sa buong buhay ko. Ang nanay ko ay isang tubong taga Laguna. Kilala siya, si Ursula, pero kilala ito sa tawag na Sol. Ang tatay ko naman na si Agustin at kilala sa tawag na Agus, tubong kapis. Nakarating lamang ito sa lugar namin nang minsan itong naging mensahero noong panahon ng mga Hapon. Pero hindi na ito bumalik pa sa lugar nila sa Kapis nang nabalitaan niyang lumikas ang kanyang pamilya sa ibang lugar. Hanggang sa nagkakilala sila ng aking ina. At dahil naghihirap na noon ang aking lolo at lola sa sitwasyon pagkatapos ng gera, nakatira noon si Tatay Agus sa kanilang bahay at naging katuwang ito ng pamilya. Hanggang sa nagkamabutihan silang dalawa ng aking ina. At dahil mabuting tao si tatay, nagustuhan din siya ng aking lolo Adolfo at lola Dolor. Hindi lamang basta-bastang normal na tao si Tatay Agus. Isa itong magaling at batang manggagamot ng mga panahon na iyon. Ayon kay tatay, nahahanay ang kanyang pamilya sa hanay ng magaling na albularyo na siyang kilala sa tawag na babaylan sa kanilang lugar. Mas mataas ang kalaman ng mga babaylan kesa umano sa albularyo dahil sila kayang-kaya nila makipaglaban, mapapisikal man o espiritual. Kaya din nilang manggamot ng mas malalim na sakit na dulot ng mga mangkukulam o mambabarang, maging ng mga nalason o di kaya ay naengkanto ng pula o itim. Ganun pa man ay tahimik lamang si Tatay Agus. Ayaw niyang malaman ng maraming tao kung ano ang kanyang kakayahan. Hindi naman kasi maiiwasan na may mga taong hindi naniniwala sa mga bagay na hindi kayang maipaliwanag ng siyensya. Ayon kay tatay, bago pa man sila kinasal ni Nanay Sol, ay may nagkakagusto ditong isang engkanto. Palagi na lamang itong nawawala ng ilang araw sa mundo ng mga tao. Dumating na sa puntong muntik nang sumuko ang mga magulang ni nanay na sina Lola Dolor at Lolo Oscar. Pero umandar ang kapilyuhan ni Tatay Agus doon. Alam niya kasing nasa mundo ng mga engkanto si nanay. Naawa naman siya sa mag-asawa. At dahil may gusto din naman siya kay Nanay Sola, kaya hindi na siya nagdalawang isip na tabihan ng noon ay mahimbing sa pagtulog na si nanay. Hinawakan niya ang kamay nito habang nag-uusal ng mga orasyon na pantaboy sa ibang mga elemento na mang-iistorbo sa kanyang gagawin. Nang matapos na sa pag-orasyon, pinisil niya ang palad ni nanay hanggang sa nararamdaman niya ang paggalaw ng palad nito. Nang maramdaman na niyang gumagalaw ito, dali-dali na niyang minulat ang kanyang mga mata. Hinalikan si Nanay Sola sa labi. Si Lolo Oscar noon ay nabigla sa ginawa ni tatay. Gusto sana nitong itakin na si tatay pero nang nakita niyang tuluyan nang nagmulat ang mata ni Nanay Sola, na noon ay 3 araw nang nakapikit, hindi na lamang niya itinuloy ang pag-itak kay Tatay Agus noon. Sa halip, pinahandaan nito agad ang kasal ng dalawa. Dahil doon ay hindi na dumaan si tatay sa tinatawag nilang pangagad. Ang pangagad ay isang tradisyonal na kaugalian ng lalaki sa panliligaw. Kailangan niyang dumaan sa paggawa ng mga gawaing bahay, pati na rin ang pagtatrabaho sa mga sakahan o kung sa alimang negosyo na pag-aari ng pamilya ng babae. Kagad na silang ikinasal ni nanay 3 araw pagkatapos nitong magising ng tuluyan.
Si Lolo Oscar na rin ang nagpagawa ng kanilang bahay malapit lamang sa tahanan nila para makita pa rin nila ang sitwasyon ni nanay noon. Kung ito ba ay patuloy pa rin na iniistorbo ng ikanto o tumigil na. Sa kabutihang palad, hindi na muling nangyari kay nanay ang mga nangyari sa kanya nung dalaga pa lamang siya. 2 taon pa ang lumipas bago niya ako ipinagbuntis. Nang pinagbubuntis pa lamang ako ni nanay, doon na muling nagkaroon ng suliranin ng aking ama. Naging sentro si nanay ng mga nilalang na nagbabalak akong kunin. Ayon kay Tatay Agos, 3 buwan pa lamang ang pinagbubuntis ni Nanay Sola nang maramdaman niyang may mga nilalang ng dilim ang unti-unting lumalapit sa aming lugar. Dahil sa isang babaylan ay hindi niya maaaring maglagay ng anumang pangontra sa labas ng bahay. Kaya todo bantay siya sa mga dumadaan sa bahay noon. Hanggang sa naisipan na niyang gumawa ng langis para ipanghamplas ni nanay sa kanyang tiyan. Ang uri ng langis na kanyang ginagawa, hindi din basta-basta. Nakakagawa lamang siya nito tuwing Martes at Biyernes ng dapit hapon. At ang niyog na kanyang ginagamit, hindi din basta-basta. Kailangan sumibol sa panahon kung saan maliwanag ang buwan. Malalaman niya yon sa pamamagitan ng pagsusuri sa buho ng niyog na kanyang binibiyak. At ito ang dahilan kung bakit limitado lamang ang langis na kanyang nagagawa. Habang hinahalo niya ang langis ay sinasabayan niya ito ng pag-orasyon na siyang nagpapatibay sa bisa ng langis na kanyang ginagawa. At yun ang ginagamit ni nanay na panghaplas sa kanyang tiyan habang pinagbubuntis niya ako noon. Na mga panahon na ito ay pag-aalaga ng bibi ang negosyo ni tatay. May suki siyang bumibili ng mga itlog ng mga bibi. At ang iba naman kapag hindi na nangingitlog, niluluto ito ng buo ni nanay at nilalako. Sa ganung paraan ay nakakaipon sila ng pera at hindi sila nakasandal kay Lolo Oscar. Isang araw, habang abala si tatay sa pag-aasikaso ng kanyang mga bibe, merong pumunta sa bahay. Nakita ng mga ito si nanay na nag-iisa lamang na nagwawalis sa bakuran. Kaagad na lumapit ang matandang babae. Nagtanong kung sila nanay ba ang nagbebenta ng mga bibe. "Oo, manang, kami ho. Bibili ho ba kayo?" Ngumisi naman ito sa kanya at tumangunon. Ilang sandali pa ay nagpaalam ito na kung pwede ba siyang pumasok sa aming bakuran. Pinapasok ito ni nanay para mahintay ng matanda si nanay noon. Pero sa hindi malamang dahilan, hinawakan si nanay sa braso ng matanda. At kaagad na hinimas ang doon ay maumbok na ng tiyan. Mabuti na lamang at kaagad na bumalik si tatay. Sinigawan niya ang matanda kung ano ang ginagawa niya kay nanay dahil natigilan na ito. At dahil nakababa ang dunga na hindi nalaman ng matanda ang kakaya ni tatay. Humarap ito sa kanya habang nakangisi at nagsabi ng, "Bibili sana ako ng bibe. Pero wala ka pa kaya nakipagkwentuhan muna ako sa asawa mo." Nang humakbang ito palayo kay nanay, nagsimula ng mag-usal si tatay ng dasal. Tamang nakatatlong hakbang ang matanda nang bigla na lamang itong binato ni tatay ng mga buhay na salita na siyang dahilan para mabilis itong natumba sa mismong kinatatayuan niya. "Gagawin mo pa akong baliw. Akala mo ba hindi ko alam kung anong balak mo sa mag-ina ko? Malas mo. Hindi mo kilala yung mga kinalaban mo, demonyo." Sinabihan niya itong umalis na. Kaagad namang tumayo ang matanda na yon. Kahit hirap na hirap, nagmadali itong umalis. Habang si nanay naman ay nagtataka kung anong ginawa ni tatay. Pero sinabihan na lamang siya ni tatay na hindi natumba ang matanda kung ito ay isang ordinaryong tao lang. Dahil kung ano man ang binitawan niyang orasyon, ay para lamang yon sa mga nilalang na may kinalaman sa mga itim na aral
at nagtataglay ng mga itim na kaluluwa. Hindi tinatabla ng ganong klase ng orasyon ng mga normal na tao. Maliban na lamang kung may dugo ng pagiging aswang at mangkukulam, o di kaya ay manlalaso ng mga ito. At sa kaso ng matanda, alam niyang isa itong aswang. Kaya ganun na lamang niya ininda ang pinakawalang orasyon nun. Tumango na lamang si nanay sa sinabi sa kanya ni tatay. Tinanong naman niya si nanay kung sumakit ba ang tiyan ni nanay nun. Sabi ni nanay, hindi naman. Kaya hinawakan ni tatay ang tiyan ni nanay. Naramdaman niyang normal lamang ang paggalaw ko noon sa tiyan ni nanay. Napangiti si tatay dahil alam niyang epektibo ang klase ng langis na kanyang ginawa. Dahil ang epekto ng langis na ginawa niya ay hindi para itago ang pagbubuntis kundi siniselyuhan nito ang pusod ng ina. Kung saan madalas pinapadaan ng mga aswang ang pag-uusog nila sa sanggol na nasa sinapupunan pa lamang. Yung pusod kasi na yon, doon nagdudugtong sa buhay ng ina at ng dinadala nitong sanggol. Simula noon ay hindi na muling nakita pa ni nanay at tatay ang matanda. Pero ayon kay tatay, sigurado siyang hindi naman mamamatay ang matanda sa mga binitawan niya. Yun nga lang ay dadali na nito habang buhay ang sumpang dala ng orasyon na yon. Dumating ang kabuanan ni nanay at ng mga panahon na yon, kumadrona pa ang pumupunta sa bahay para magpaanak. Maayos akong ipinanganak ni nanay at ayon sa kanya, halos hindi makapaniwala ang kumadrona dahil sa walang nakisaling mga masasamang nilalang habang nanganganak si nanay. Ang hindi alam ng kumadrona, isang magaling na babaylan si tatay. Pero hindi na pinaalam pa yun ni tatay. Lumaki ako nang hindi nagka-problema si nanay sa aking kalusugan. Pero ayon kay nanay, lapitin umano ako ng mga aswang. Pero dahil nandyan si tatay kaya hindi sila nagkaroon ng pagkakataon na madali ako ng mga ito. Hanggang sa nagsimula na akong pumasok sa paaralan. Mula unang baitang hanggang sa unang pagbubukas ng ikatlong baitang, ay hinahatid at sinusundo pa ako ni nanay. Pero nang muli itong mabuntis sa pangalawang pagkakataon, huminto na siya. Julius, nasa tamang edad ka na para maglakad na lang at sumabay sa mga pinsan mo papuntang eskwelahan, ha? Hindi na kita ihatid at susunduin, anak, ha? Wika ni nanay sa akin habang kumakain kami ng hapunan noon. Pumayag ako dahil sa wakas ay hindi ako tutuksoin ng aking mga kaklase at kaibigan noon. Maliban sa kanilang panunukso, makakapaglaro pa ako kasama ang aking mga pinsan at kaibigan habang naglalakad pa uwi. Isang hapon, habang naglalakad kami pa uwi kasama ang aking mga kaibigan, ay may nakasalubong kaming isang ginang. Nakatingin ito sa aming tatlo. Kasama ko noon sina Boboy at Tirso. Nagkakantahan kaming tatlo habang naglalakad nang nilapitan kami ng isang ginang na yon. Hindi ito katandaan. Masasabi kong ang edad nito ay kasing tanda ng aking lola Dolor na noon ay nasa 55 anyos lamang. Tinanong nito kung saan kami umuwi. Sinagot naman namin kung saan. Sinabi niyang nakakatuwa kaming tatlo dahil hindi kami nag-aaway-away. At habang ginagawa niya yon ay hinawakan niya kami sa ulo. Ginulo-gulo ang aming buhok. Hinayaan na lamang namin yon pero nang maramdaman kong hindi na tama ang paghawak niya sa buko, tinapik ko ang kamay ng ginang at kaagad tumakbo nun. Habang sinisigawan ng aking mga kaibigan ng, "Habulin niyo ako! Habulin niyo ako!" Nakita ko na hinabol naman ako ng dalawa. Pero dahil ang bahay namin ay nasa looban pa kaya dire-diretso ako sa pagtakbo pa uwi sa bahay. Pagdating ko sa bahay, kagad akong nagsuka. Nakita kong nag-alala si nanay habang tinatawag niya si tatay.
Hinahaplos niya ang likod ko habang hindi humihinto sa pagtatanong kung ano ang nangyari. Hindi naman ako makasagot sa kadahilan ng sobrang sama talaga ng pakiramdam ko noon. Pinagpapawisan ako ng malamig at pakiramdam ko ay hinahalukay ang aking mga lamang loob. Kaya hindi ako humihinto sa pagsusuka. Hanggang sa dumating si tatay. Nang makita pa lamang ako nito ay kaagad na itong napamura. Sinabihan ito si nanay na magsiga sa kusina at maglagay ng maraming kahoy para makapag-ipon si tatay ng maraming bagay. Kasunod nito, umusal siya ng orasyon at inihip sa noo ko. Kasunod noon ay ang pag-ihip niya sa akin ng 5 beses. Doon ay unti-unting guminhawa ang pakiramdam ko. Kaagad akong napaupo na pakiramdam ko ay napakagaan nun. Unti-unti na rin bumabalik ang kulay ko. Napanatag na rin ako nun. Nakalma si nanay. Muli akong tinanong nito kung ano ang nangyari. Sinabi ko naman na wala namang masamang nangyari. Pero kinuwento ko sa kanila ni tatay kung ano ang nangyari sa may daan at ang tungkol sa babaeng nakainkwentro namin noon. Nang masambit ko ang ginawa ng babae, galit na galit si tatay. Sabi nito, hindi normal na babae ang nakainkwentro umano namin. Posible umanong aswang yon. Inusog ako at kung wala siyang alam ay baka hindi na ako abutan pa ng umaga. Matindi umano ang pagkakausog sa akin ng babaeng yon. Tay, sina Buboy at Tirso, hinawakan din ng ginang sa ulo. May pag-aalalang sumbong ko kay tatay noon. Dahil sa sinabi ko ay mabilis na kinuha ni tatay ang kanyang maliit na bote na may lamang langis. Pero bago pa man ito umalis, pinausukan na ako nito. Nilagay niya yon sa isang plansyang diuling. Binilinan niya si nanay na hayaan lang nitong umusok ang kanyang siga na siyang nilagay niya sa gitna ng aming bahay. Ang sigang yon ang nagsisilbing selyo ng aming bahay sa sabulag. Para hindi ito makita ng aswang kahit pa wala siyang pinapadapong orasyon. Kagad siyang lumabas sa bahay para puntahan ang bahay ng pinsan kong si Buboy. Matagal din itong nawala. Hinintay namin siya ni nanay para sabay-sabay kaming kumain ng hapunan. Pero inabot na lamang kami ng 10:00 ng gabi noon. Hindi pa rin nakauwi si tatay. Nag-aalala man ay wala na kaming nagawa ni nanay, kung di ang mauna na lamang kami sa pagkain. Dahil sa pagod ko sa nangyari sa akin ay nakatulog ako. Hindi ko na nahintay pang pag-uwi ni tatay noon. Kinabukasan, tanghali na ako nang magising. Hinanap ko si nanay dahil huli na ako sa eskwela. Pero nagtaka ako nang sinabi niyang hindi na muna ako papasok noon. Takang-taka ako kung bakit dahil madalas siya ang may ayaw na lumiban ako pero ngayon, siya ang nagsabi na hindi na muna ako papasok kahit wala naman akong maisip na dahilan. Wala akong sakit. Maayos ang pakiramdam ko. Bakit, Nay? Anong nangyari? Tsaka nasaan si tatay? Sunod-sunod na tanong ko dito. Sabi nito ay wala umano si tatay. Maaga itong umalis para gamutin muli si Tirso. Nag-alala ako noon kung ano ang nangyari sa dalawa kong kaibigan. Ayon naman kay nanay ay maayos na umano si Buboy. Pero si Tirso ay nawala at madaling araw na nang nakita ito nila tatay. At ngayon naman ay maaga nga itong umalis para ipagpatuloy ang paggagamot kay Tirso noon. Gusto ko sanang pumunta sa bahay nila Tirso pero hindi ako pinayagan ni nanay. Maya-maya ay dumating si Lolo Oscar at Lola Dolor. Kasama nila si Buboy na siya namang ikinatuwa ko. Doon sila nanatili sa bahay habang wala pa si tatay. At ang magulang naman ni Buboy ay parehong pumasok sa trabaho. Dahil nasa bahay si Buboy kaya napanatag na rin ako. Lalo na't kasama namin sina Lolo at Lola. Kaya hindi naman kami nag-alala kahit pa buong araw kaming hindi makalabas ng bahay noon. 3 oras pang lumipas bago nakauwi si tatay.
Sakto namang nakapagluto na si nanay ng pananghalian namin kaya sabay na kaming lahat na kumain. Gustong-gusto ko sanang tanungin si tatay kung ano ang nangyari kay Tirso pero hindi naman ako makahanap ng pagkakataon. Nag-uusap sila ni Lolo. Maya-maya pa'y ikinuwento ni tatay kung paano nila nakita si Tirso. Mag-aalas 8:30 na ng gabi nang naging maayos ang kalagayan ni Buboy. Doon pa lamang umano siya nakalabas at pupunta na sana sa bahay nila Tirso para alamin ang kalagayan ng aming kaibigan. Nakasalubong niya sa labas ng pinto ang magulang ni Tirso. Ayon kay Papa, naroon ang magulang ni Tirso dahil iniisip nila na nasa bahay nila Buboy ang kanilang anak. Hindi ito nakauwi ng hapon. Gabi na rin nakauwi ang mag-asawa galing sa trabaho, kaya ang buong akala nila ay gumala lamang ang kanilang anak. Ganun pa man, kagad nila itong hinanap dahil hindi ito normal na nangyayari. Nang malaman niya ni tatay ay kaagad na niyang tinulungan ng mga anak na hanapin si Tirso. Alam ni tatay na wala na sa lugar namin si Tirso dahil hindi niya mahanap ang aura nito. Kaya naman nag-usal siya ng orasyon sa hangin na humihingi ng tulong sa kalikasan para ituro sa kanya kung saan ang direksyon na kinaroroonan ng pinsan ko. Kalahating oras pa ang kanyang hinintay na masamyunan niya sa hangin ang aura ng bata. Sinundan niya yon hanggang sa nakarating sila sa kabilang barangay, kung saan naroroon ang ilog at masusukal na bahagi ng lugar. Hindi pa siya nasasama ang ama ni Tirso dahil ayon sa kanya ay hindi naman ganoon kalikot ang kanyang anak para makarating ito sa kabilang barangay at pumunta sa ilog. Dahil sa sinabi ng tatay ni Tirso, sinabihan ito ni tatay ng, hindi naman yung anak mo ang nagkusang pumunta dito, pre. May nagdala sa kanya dito. Nasa kalahating oras pa ang kanilang paglilibot sa lugar. Sa bawat yapak nila ay bumubulong si tatay ng pangtanggal ng sabulag. Hanggang sa may narinig silang may hinang hikbi na tinatawag ang pangalan ng kanyang mama at papa. Nang marinig ito ng tatay ni Tirso, kaagad na itong sumigaw. Tinatawag nito ang pangalan ni Tirso. Hanggang sa makita na ni tatay ang kulay pulang bag nito na nasa isang tarahiban. Mabilis itong pinuntahan ni tatay at tinawi nila ang mataas na talahib na yon. Doon nila nakita ang kaawa-awang si Tirso na nakabaluktot at nilalamig, habang nasa likod pa rin ito ang kanyang bag. Sa pagkuha nila kay Tirso ay nakarinig sila ng malakas na paghawi ng mataas na talahib. At walang ano-ano ay isang malaking ibon ang kanilang nakita na lumipad palayo. Pero duda si tatay kung ibon nga ba talaga yon o ito ang aswang na siyang nagdala doon sa bata at naghihintay na lamang ng tamang oras para makain na niyang batang yon. Pero nabigo ito dahil sa dumating sila tatay at nahanap nila si Tirso. Kagad nilang kinarga ang bata at dinala na pauwi nun. Habang naglalakad sila sa daan, sinusundan pa sila ng nilalang. Pero sa halip na hulihin ito ni tatay, hinayaan niya na lamang ito. Dahil gusto niyang malaman kung saan nakatira ang nilalang na yon. Lalo na naaamoy niya dito ang amoy ng aswang na muntik ng bumiktima kay nanay nung minsang binalak ako nitong biktimahin nung pinagbubuntis pa lamang ako ng aking ina. Lingid sa kaalaman kasi ng nilalang, minarkahan na ito ni tatay. Ganun pa man, ay mas pinili niyang dalhin na muna nila si Tirso sa bahay nila para gamutin. At nang maibalik na ito sa dati niyang katinuan, pagdating sa kanila, ay doon pa lamang sumuka ng sumuka si Tirso. At kagaya ng paggagamot ni tatay sa akin at kay Buboy, ganun din ang ginawa niya noon. Hindi niya ito iniwan hanggat hindi pa bumalik sa ayos ang pakiramdam ni Tirso. At yun palang dahilan kaya madaling araw na siya nakauwi noon. At dahil sa hindi pa masyadong maayos ang pakiramdam ni Tirso kaya maaga pa siyang binalikan ni tatay para muli itong gamutin. Aalis ako mamayang gabi, tay.
Kung pwede sana dumito na muna kayo ni inay. Naramdaman ko kasi yung aura ng aswang na muntik na mambiktima kay Sola nung nasa sinapupunan pa lamang niya si Julius eh. Ngayon, nagparamdam ulit eh. Buntis pa naman si Sola. Mabuti na't matapos ko ito ng maaga nang sa ganun, magiging panatag na tayo. Mahabang paliwanag ni tatay kay Lolo. Gawin mo kung ano ang tama, Agustin. Alang-alang sa kaligtasan ng pamilya mo at ng mga apo ko. Tumango naman si tatay at nagpasalamat. Pinatulog kami ni nanay ng hapon na yon. Nang magising kami ay nakita kong naghahanda na si tatay. Sa kauna-unahang pagkakataon ay nakita ko itong may hawak na patalim. Pero ang patalim na yon ay tila ba hindi naman matalas. Parang ang kahit gawing panghilod, hindi pa nakakatanggal ng libag yun eh. Gawa sa tanso ang patalim. Matulis ito pero hindi naman matalas. Ang itsura ng kutsilyo ay kabilaan ng talim pero kahit hawakan ko pa yon ay hindi naman ako masusugatan. Ganun pa man ay sinabi ni tatay na hindi talaga yun tatalab sa normal na taong kagaya ko. Pero sa mga nilalang na dilim, kabaliktaran ang itsura ng sandatang yon. Kinatatakutan nila ito at hindi gumagaling ang kanilang sugat kapag nasugatan sila ng patalim na yun ni tatay. Namangha naman ako sa nalaman kong yon. Ganun pa man ay hindi ko na lamang masyadong tinuunan pa yun ng pansin. Ganun talaga siguro ang bata. Nasa bahay kasi si Buboy kaya excited kami maglaro noon. 6:00 ng hapon, dumating si Tio Adolfo para sunduin si Buboy. Pero sinabihan ni tatay na para sa kaligtasan ng pinsan ko, mas mainam na nasa bahay na muna ito. Tutal ay naroroon naman sina lolo at lola, kaya wala silang dapat ikabahala. Mabuti na lamang at pumayag naman itong si Tio Adolfo sa sinabi ni tatay. Tutal Sabado namang kinabakasan, kaya hindi namin kailangang magising na maaga. Pagkatapos ng hapunan ay kaagad na ding umalis si tatay. Sinubukan pa namin itong hintayin pero sumapit na lamang ang ating gabi. Hindi pa rin siya nakakauwi. Natulog na lamang kami ni Buboy nang hindi na namin nakayanan ng antok. Kinabukasan, nagising kami. Napakatahimik ng bahay. Pero sa paglabas namin ng silid ay nakita na namin silang nagtipon-tipon na sa pagkainan. Tinawag kami ni nanay para sumabay na sa pagkain sa kanila. Kaagad naman kaming lumapit ni Buboy at nagmano. At doon ko nakita si tatay na para bang hindi pa ito nakatulog noon. Pagkatapos ng almusal, nagpaalam na si tatay na magpapahinga muna. Masyado man siyang napagod sa ginawa nung gabi. Sinabihan naman kami ni nanay na huwag gumawa ng ingay dahil pagod si tatay at kailangang magpahinga. Saka na lamang kami umano magtanong kung ano ang nangyari. Nagpaalam naman kami na kung pwede kaming pumunta na lamang sa bahay nila Tirso. Pumayag naman si nanay kaya mabilis na kaming tumakbo ni Boboy papunta sa bahay nila Tirso noon. Pagdating namin doon, nagkataon naman na nasa labas siya ng kanilang bahay. Lumapit kami sa kanya. Natuwa naman ito nang makita niya kami. Hindi kami pumasok sa eskwela kahapon, Ter. Ako din, hindi ako nakapasok. Sabi kasi ng tatay, sa Lunes na lang eh. Manggagamot ba yung tatay mo? Tumango na lamang ako bilang sagot sa tanong ni Tirso. Sinabi pa nito sa amin na wala siyang maaalala sa mga nangyari. Pero sabi ng mama niya, utang nila kay tatay ang buhay niya. Ngumiti na lamang ako sa sinabi ng kaibigan ko at pakiramdam ko noon. Isang bayani si tatay. Nakipaglaro kami ni Buboy hanggang sa sumapit ang 11:00 ng umaga. Umuwi kami bago magpananghalian. Gising na si tatay. Umiinom ng kape sa balkonahe kaya kaagad kaming lumapit ni Buboy sa kanya at nagmano. Kasunod noon ay ang pagtanong ko sa kanya kung ano ang nangyari sa lakad niya kagabi at kung sino ang kasama niya. Ayon sa aking ama ay mag-isa lamang umano siyang umalis dahil ayaw niyang may madamay pang iba. Binalikan niya ang lugar kung saan nila nakita si Tirso.
Alam niyang babalik-balik ang nilalang sa ayaw nito at gusto. Dahil bago pa man ito nakalayo, nung nakaraang gabi, nilibingan niya na pala ng orasyon ng lupa na babalik at babalik to ng nilalang na yon. Inabot si tatay ng 10:00 ng gabi sa lugar. Bago pa niya narinig ng huni ng kaparehong ibon na nakita nila sa lugar noong nakaraang gabi. At sa paghuni ng ibon na yon, alam niyang tutol ang katawan nito na bumalik sa lugar. Pero hindi sumasang-ayon ang kanyang katawan sa kung ano man ang gustong gawin ng nilalang. Naghintay lamang si tatay hanggang sa tuluyan ng dumating ang nilalang. Doon na niya ito hinarap. Tinanong kung bakit nito kami pinakialaman. Sumagot naman sa kanya ang nilalang na hindi nito alam na kadugo kami ni tatay at sinabi niya rin kay tatay na hindi nila ito kilala. Pwes ngayon, kilala mo na. Alam mo na kung ano ang kakayahan ko. Ano na gagawin mo? Tanong ni tatay nun. Pero sa halip na sumuko at magmakaawang nilalang, ngumisi lamang ito kay tatay. Hinamon nito si tatay sa isang duelo. At doon lamang niya napag-alaman na ang pagiging mukha ng babaeng may edad ay pagbabalat kayo lamang. Pumayag si tatay na makapagduelo nun at doon niya nakita ang tunay na kaanyuan ng nilalang. Isa itong lalaki na kasing edad lang ni tatay. Nagpakilala na ina niya ang matandang aswang na tinaniman ni tatay ng sakit hanggang sa dahan-dahan itong namatay. Ikaw ang pumatay sa nanay ko, kaya ngayon igaganti ko siya. Papatayin din kita. Ama ako, natural sa akin na ipagtanggol yung pamilya ko. Sagot naman ni tatay. Aswang kami, natural sa amin na kumain ng tao, lalo na ng sanggol. Yan yung katwiran na hindi ko tatanggaping aswang ka. Muli kong sasabihin sa iyo na ama ko. Responsibilidad kong ipagtanggol ang anak ko sa mga nilalang na kagaya mo. Sumugod ang nilalang. Hindi naman nagpatinag si tatay. Hinintay lamang niya ang pagsugod nito. Habang lumalapit ito sa kanya ay bigla itong nagpalit anyo sa isang kulay itim na nilalang. Nang akmang susuwagin na nito si tatay, ay mabilis na hinawakan ni tatay ang ulo nito. Dali-daling inundayan ng saksak ang puno ng tenga ng nilalang. Napahiyaw ang nilalang ng masugatan nito sa tenga. Pero mas lalo na itong nagwala at pabara-bara na ito kung sumugod. Kaya madali na itong muling naundayan ni tatay ng saksak nun. Nang muli niyang natamaan ang nilalang sa tagiliran, doon na bumalik ang nilalang sa totoo nitong anyo. Nang makita ni tatay na bumalik na ito sa pagiging tao, doon na siya nagukay sa lupa. Kahit papano ay nirerespeto niya ang katamang lupa ng nilalang. Kaya sa halip na iwanan na lamang ang nilalang kung saan-saan, ay mas pinili niyang maghukay at ilibing ito ng maayos. Pagkatapos niyang mailibing ang nilalang na yon, dinasalan niya ang puntod kung saan niya yon nilibing. Nilagyan niya ito ng sabulag para hindi ito makita ng ibang nilalang na may alam sa lihim na karunungan. Naging maayos ang aming pag-aaral pagkatapos nun. Napanatag na si nanay na naglalakad lamang kami kasamang aking mga pinsan at kaibigan. Ilang buwan nang lumipas, nakita ng mga normal na tao ang hukay kung saan inilibing ni tatay ang nilalang. Pero buto na lamang yon. Hindi na rin nila nalaman ang pagkakakilala nito sa kadahilan ng wala itong kahit na isang pamilya sa lugar. Niligpit na lamang yun ng mga otoridad. Inilagay sa sako, dinala sa simbahan. Dinasalan ng mga buto at bungo na natira bago nilipat sa sementeryo. Magmula noon ay wala nang nang-iistorbo sa amin. Malaya na kaming namuhay at nag-aral. Si tatay, naging kilalang manggagamot sa lugar. Pero kagaya nga ng sinabi ko, may ilang naniniwala. May mangilan-ngilan ding hindi.
Depende na lamang sa tao kung ano ang kanilang paniniwala nun.